Unsa maka? Iya. Gaduha ka ani na? Homescape. Oh. Unsa naman ka nakuan? Mawak, nindot na akong balay. Orangery. Naabli na nako ang kitchen, kwarto, sala. Wala pa ako sa taas, napasa o gawas. Naablihan na nako ah. Okay na. Nindot na akong kwarto. Kitchen. Kwarto. Tapos na ako dire oh. O panabot ilang order. Tumura sa launa na. Mang Jerry. Ay, di pala si ano pala, Jeb pala yan. Hello guys! Good morning! It's already 12:42 a.m. Ayan, gising pa ako. Sayang kasi may 4 hours akong free na oras. Free lives yan. 4 hours free lives. So right now, I'm already in 279 level. No? Ang bilisan no? Tapos ayun, ang galing mo. Ganda na ng orange
orangery. We call this orangery. Look, the what do you call this one? Nakalimutan ko kung tawag niya sa costume yan. It's a free country after all. Fine, I'm getting up. I only sat down to rest for a while. Ayan. So, ayan. So, dito okay na. Okay na yung kusina natin. Ayan. Dito, okay. May update na tayo dito. Upgrade pala. May install. Build the waterfall. So, yan, nag-uusap sila yung kaibigan niya. Replace the bench. Maganda. Yan. Sabi niya, Miss Grace, did you notice how the bench transformed the garden? It makes the whole thing more comfy. Oh, really, Austin? Let's see. Shit.
sana. So, yay! Ganda ng orange Jericho. Look, the middle mist. Middle mist flower. And I have the fly trap flower. And this one is don, ambot. Yan, hindi ko alam pa anong tawag nito. Ano ba to? Delonix. Our Delonix has become home to some. Sabi ni ano, I like identifying birds by their calls. Wow. Then I have a singing birds. Let's see. Acupuncture daw. Mag-acupuncture ako. Ang ganda ng Middle Mist ka, no? So, see? Wait a minute. Yan, tingnan nyo na ang aking orangery. Yan, tama na yung pagbanggit ko. So, ito yung kalimutan ko ang pangalan nito. Delonix tree. Ito po yung Delonix tree. So, bulaklak na siya. Ang ganda pa ng bulaklak. Una, nagkadahon. Tapos, after, nung nilagyan nito, exhaust at saka yung isa, ito kung ano itong rainforest na ano. Yan. Modern technology works wonders. So, nung nilagay yung AC, aircon. So, aircon. Aircon pala to. So, naka-aircon yung nandito. Meron din dito sa isa. Ayan. So, nilagyan siya ng naka-aircon. Tapos, exhaust. So, kaya siya nagbunga. Dahil medyo mainit yung orangery. So, yan. African. Lahat po niyan. Lahat po ng flower na nandito, African flowers yan. Ito yung middle mist. Ang ganda nito, guys. Blossoming middle mist are. Ano sabi niya? Grandma would be proud. Ayan, sabi ni Austin. Yan si Austin. Ito si Catherine na kaibigan niya. Tapos, ito yung si ano pangalan nito? Mouse, no, hindi siya mouse trap. Fly trap. Ito. So, ang ganda no. Ito, African. Quickly, ito yung cactus. So, ito, may ano na, may fountain na. Tapos, yung bench dito, yan, in-upgrade ko. Tapos, nilagyan din ako na. It's very cozy. So, ayan, tingnan natin. Yung 26 minutes na lang yung lives ko. So, kagabi 6 hours ang binigay sa akin. Dahil nabuksan ko lahat halos lahat. Kaya binigyan ako ng 6 hours. Wow, sabi ni Austin.
Wow! Talaga, Austin. Ayan na, upo ka lang dyan. So, ang ganda na ng orange Rican. Modern. Modern. So, ayan. Guys, nakita niya, guys. Ang ganda na. So, tingnan natin kung anong pwede natin i-update. Ayan. Decorate the external fence with ivy. Okay. May stars sa ganito. So, ano yung lalagyan natin? Yellow. Ayan. Nag-uusap si Austin sa kayong daddy niya. Si Catherine, kaibigan ni Austin. Mas maganda pala to. Yeah, pwede niyo pong palitan. Which one is nicer? Mas maganda kasi yung pula. So, isang stars na yun. Tingnan natin. Install the frame. So, wala na tayong stars. Kailangan natin laging. Yan. So, dito pula. Dito yellow. Ang ganda na. So, ayan ang aking homescapes. Tingnan natin yung playground. Playground. Ayan, ganda na.
Ito pag natapos na mabuksan dito. At ito. Middle East. African po. Hindi naman siguro lahat. Basta African po yung mga flowers nandito. A few moments later.